Hello everyone, kamusta? Today is November 11. It's the Lazada and Shopee's 11/11 sale, but this is an emergency vlog. Ayun, kaka-announce lang sa office namin. Actually, hindi ko alam. But in-announce na pala kanina kasabay ng pag-a-announce ng national government na suspended yung work until tomorrow, November 12. So, ngayon, wala kasi akong stock ng pagkain dito sa bahay. Kaya pupunta muna ako sa grocery para bumili ng mga pangangailangan ko for tonight until tomorrow. Medyo weird. Hindi kasi ako pumupunta ng grocery pag weekdays. A few moments later. Ayun, kagaling ko lang sa grocery. Tapos, magluluto na ako ng sopas. Okay, so yun, mabilis ang grocery tsaka luto. Ano siya? First time kong magluto ng sopas. Actually, ni-research ko lang kanina kung paano siya gawin. I think much better kung star margarine instead of butter or yung margarine ng dairy cream. But pareho naman silang margarine, di ba? Hindi naman butter yung dairy cream. So yun, kain tayo. Init pa. Yeah. Limutan mag-pray.
I think okay naman. Siguro kulang lang sa sabaw. Kasi i-absorb pa nung pasta yung yung sabaw niya. Konting kulo pa, I think. Pero yun, mabilis lang siyang maluto kasi corned beef lang yung ginamit ko. Tapos iba lang din talaga ng lasa pag pag star margarine. There's a big difference din. Parang mas masebo yung star margarine. Makikita mo yung pagkadilaw nung sopas, yung mantika sa ibabaw nung star margarine. Pero overall, for first time. Di ko lang tinansya-tansya yung mga yung mga ingredients. I mean, hindi ko na mineasure ng maayos. Tinansya-tansya ko na lang yung mga ingredients. Tapos yun, gisa-gisa. Lagay ng tubig, nakita nyo naman kanina. Bakit fusilli? Bumili kasi ako nito before pa. And may natira. So, 250 grams to. Approximately. Kasi nagluto ako ng pasta nung weekend or nung isang weekend. And then, kalahati lang yung nagamit ko ng 500 grams. So, today is November 11. It's a Wednesday. Kaya ako nakapag-grocery na cancel na or suspended na yung work namin. Tapos, yun. Nag-stock ako ng mga pagkain for tomorrow kasi bukas wala din kaming pasok. I just want to take this chance. Gusto ko lang ipag-pray yung mga taong affected ng bagyong Ulysses. I just pray for safety and protection, lalo na sa gabing ito. Dito sa Manila, malakas na rin yung hangin. Kanina nakita nyo naman sa video na paglabas ko, maulan na. May konting hangin pa. Kaya hindi rin ako nakapag video going to the grocery or going to the mall. Kasi mahangin na at maulan. So yun, I just pray for everyone's safety sa araw na to. And yun, kapit lang. God is in control pa rin sa mga nangyayari. I just want to encourage everyone to help and to pray for our countrymen, mga kababayan natin apektado ang mga bagyong ito. Lalo na yung mga taga Bicol. So yun lang. Thank you for watching.